Hello guys! So ayan, nagluto si mama ng sinapot version ni mama to. So, si mama nagluluto ng sinapot, hindi siya guys maharina unlike yung iba na puro harina, wala ng saging. I mean, hindi naman nasahan ng saging. So ito yung version ni mama. Tapos, ito yung mga sobrang manibal na saging. Ayan, mga manibal siya. Ayan. Tapos, ayan siya, niluluto. 2 piraso lang para, kasi ang lalaki eh. Tapos, ito na yung finished product, guys. Finished food. Oh my goodness. So crispy, guys, kasi naglagay si mama ng konting cornstarch para mas crunchy. Sarap. Tapos, perfect ito, guys. Spread mo siya ng cream cheese, peanut butter, condensed milk, o yung chocolate na syrup. Ayan, ang sarap. So, ayan siya, dalawa. Ganyan ang itsura niya. Ang init. Sinapot or maruya. Sobrang niya guys, sobrang crunchy.